Hello guys! Welcome sa TV na sinasabi nila na sobrang spicy daw. Anyway guys, takot naman talaga ako sa mahanghang. Hindi talaga ako mahilig sa ano. Mahilig ako pero yung konti lang ba. Yung mga sobrang spicy na ayoko nang ganun. Pero wala naman siguro masama guys kung subukan natin, di ba? Dalawang flavor guys yung nakuha ko. Itong isa is barbecue siya. Tapos itong isa cheese. Yan, nakikita nyo naman, diba? So, may kasama rin siya na dalawang itlog at saka hotdog guys. Kumuha ko dito ng 3 piraso lang kasi alam mo baka hindi natin maubos. Pero lang naman, ang ko dito is hindi ko siya uubusin kasi nakita nyo naman magkaiba yung flavor niya guys. Siguro ang lulutuin ko ngayon is itong cheese flavor kasi parang bit ko lang siya na ito yung unahin kong lutuin. So, yung isa, lulutuin na lang natin yan sa mga sumusunod na araw. So, yun guys, babalik ako mamaya. Magluto muna ako guys. See you in the next. Ayan na. Oh. So, ito na siya guys. Subukan na natin. Hindi ko alam guys kung maubos ko to. Kasi, sa totoo lang, amoy pa lang, grabe. Ang tapang ng amoy niya. Sobrang, manghang. Guys. Grabe ang hanghang. Hindi ko kaya. Parang sunog yung ko. Magtitinod din na lang ako guys. Hindi ko mabuksan yung aircon kasi maingay. Iba siya guys, habang tumatagal lalong umiinit. Lalong nalalasan yung sobra niyang Iba siya guys. Iba siya guys, mainit. Parang hindi siya manghang lang, parang alam mo yung nasa apoy ka?
Wait lang guys. Grabe ba? Grabe guys, ang init. Alam niyo ba guys, yung nakainom ka ng malamig, tapos hindi siya nawawala, parang pakiramdam ko guys, mas lalo siyang umahanghang. Guys, ang init, promise. Parang first time ko palang kumain ng ganitong kaanghang na pagkain. Mula nang ako isinilang, ngayon lang talaga. Grabe palang niya, guys. Hindi ko alam kung natin to matatapos natin. Hindi ko alam kung maubos natin to. Kaya natin to guys. Kaya. Huwag nang nguyain guys. Lunok na.
Pero ang alam ko guys, kaya. Tingnan nyo guys, kung makikita nyo, pawis na talaga ako. Tingnan ko kumikinang oh. Kaya natin to guys, kaya. Diyan lang kayo. Tapusin natin to hanggang dulo. Ah! Ah! Guys, ayan na naman siya guys. Ayan na. Ayan na naman siya. Alam nyo guys, ayoko na may sumasabit-sabit dito kasi ay, ramdam ko talaga guys yung init. Yung pawis. Pati yung kilikili ko pinawisan na talaga. Ay! Wow! Ah! Ayun na guys, malapit na siya. Ah! Kaya natin to guys. Kaya to hanggang dulo. Kaya pa ba? Para akong pinagtakliban ng lupa't langit guys. Sa sobrang init, para akong nabibingi. Grabe pala to, hindi to biro guys. Hindi talaga ito biro, totoo pala yung napapanood ko. Ah! Ah! Hmm! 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 Guys, kaya. Kaya.
Ayan siya guys. Baliktad, hindi. Ayan siya guys. Grabe. Grabe. So, ayun guys. Tapos na tayo dito. Babay na muna guys.